Ikaw pa di sa Iron. Ha? Hindi ko nagkasap yun. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel. Yay! So guys, may plano akong, pasensya na sa suot ko kasi ito yung suot ko. Ito yung pangbahay ko. So hindi na ako nagbihis. So guys, may plano ako ngayon. Yung plano ko ngayon, i-prank si Bunso. Si Bunso pa rin kasi wala si Jerome eh. May trabaho si Jerome. So, hindi pa rin ako nakapagpagupit kaya nag-headband na lang ako kasi medyo maano yung buhok ko. So yun nga guys. Ang plano ko ipaprank ko si Bunso. Pero yung prank ko sa kanya tatawag daw yung opisina ng company ko sa pagbabarko. Tatawag daw sa akin. Tapos papasakayin na daw ako. Tapos parang masasad ako na tapos titingnan natin kung ano yung reaction ni Bunso. Pag malalaman niya na na sasakay na ako. Kung masasad ba din siya or walang paki. So yun nga guys. Simutay mo. Simutay sa ba? Ito na matilo pa ba? Linggo? So, Biyernes mo? Hindi, Linggo. Biyernes at ito talibon niya. 2 days daw talito. Ito ta. Naman ito ta. Ito ang vlog. Ha? Mag-vlog? First time na ito mantug ko. Talibon. Magkuhan sila mag-harvest. Ha? Mag-harvest. Wala, pang November pa sila mag-harvest. Ha? I-vlog yung ka. Wala, mag-vlog yung taon sa mga nindot nga adtuan sa ila. Mga ito man daw tagtuan. Alicia, katong sa ito? Itong overview bitaw. Sa itong morning. Sige na ito. Kasi parang gila ito ba? Panoramic view, no? Sa luway dito kung ang Morning Hills. Sa luway. Mubo ang gano'n. Ha? Mubo? Pwede ba? Isya kayo mudugan man. Sa lain lugar ka. Sa mga tawag na yun. Ha? Mabinis ang Sumbalis. Sumbalis? Hindi Sumbalis na. Mabini? At ang tungguan ba? Sa lain lugar ba? Atong Tignaw nung... sa Batanes. Murag sa Batanes ang ban. Wow! Ito kay man panoramic lindot ano. Nya kanang naay ka ng mountain range. Mountain range mo. Yes. Unsa nga gianan? Hindi ako pero gubay ang Unsa? Tignaw ba? Pero gamay lang. Tingnan mo sila. Nay mo po Batanes ito pero gamay lang. Unsa may nindot daw man to daw kadlaw? Ha? Ini kete ulit. Nindot mo tumatulog ay magpaanda mo na to si upa og kuan. 10. 10. Woman. Ha? Woman. Na ikaw man pila ka buk tawo masuod bas. Adi ba? Adi pila ka te. Pila ka tawo masuod. Dako dito. Unsa ka dako? Unom siguro. Unom? Pwede ra. Unom ka tawo. Nya pilang tawo. Nya papalito na to si upa og kuan. Di. Papalito na to si 10. Later. Ha? Kasi comment din. Pwede na. Unom, pila mo sa ito kabuok? Ikaw, ikay, ako, upa, si iyong Alex, si Isap, kumuban siya, kung naa. So, pito ta. Maigo siguro pito to. Oh, sure. Sino ka unom? Masa man dun? Tana pa ba? Ha? Tana pa. Sa Panday. Sa Sea of Clouds. Asa na si Of Clouds? Ayun, dami.
Dinaw? More pikas mo yun, no? Di ba dito man sa nakakuan ka itong naay yung mga adventure? Itong naay plunge. The plunge ba to? Niya, katong naay kuan sa Sky cable. cable car. Cable ka. Sky cable. Sky cable. Cable. Wala napit. Kanang cable man na siya. LCBN. Kuan. Naputoy kuan bet. Nagkuan bet adto sana zipline sad. Kung grabe kita mo kay bungtod. Kuan na buga kay ito. Ning ilaw pa jud kay bato-bato. Lukam hambong ito. Bata ko gato. Itong pa kay Nagay picture ko. lagi. Tumog ka. Cute man. Cute man. Hindi, cute ka. Cute ka. Mas cute ka naman. Oh darling, darling, stay. Asa lagi kan pit? Lagi kan yung ubos na yun. Ano ba kusina? Ito bagon di. Hello? Yes, ma'am. Mag 4 months na po akong bakasyon, ma'am. Papeles? Okay pa naman at okay pa ata lahat ng papeles ko, ma'am eh. Wala namang ano eh kasi nung last na bakasyon ko, yun yung time na nagano ako nag-update tsaka ano ng mga passport tsaka sumansbook ko. Certificates. Okay pa naman lahat ng certificates ko, ma'am. 2022 pa yun ma-expire lahat ng certificates ko. May training pa, ma'am. Ha? Wala na? Kailangan nyo? Wala na bang ibang third engineer, ma'am? Anuhin ko kasi mama kasi sabi niya di daw, sabi kasi ni mama ano eh di daw muna ako mag ano eh 1 taon kasi yung inano ko dun eh na hindi muna ako mag ano eh wala na talaga kayo makukuha, ma'am. May flight ba, ma'am? Next week? Agad-agad. Lunes? Paano yung medical ko, ma'am? Ewan ko, parang expire na yung... Ay, di pa pala. Kasi nung last din, di ako nagpa-medical. 2 years yung medical ko, ma'am. Next week, ma'am. May flight ba, ma'am? Sweeper flight? Kasi wala nang iba, ma'am. Ako lang talaga. Oh. Lunes agad, ma'am. Isang barko, ma'am. Isang barko. Hindi pa po ako nakapagbiyahe sa Brazil. May biyahe na ba sa Brazil? Wala pa. Pero Lunes yung flight ko papunta dyan sa Manila, ma'am. Tapos yung flight namin palabas Martes. Pwede Lunes na lang, ma'am. Huwag na lang Linggo kasi Lunes ng gabi. Ano, isang flight lang ba, ma'am? Walang wala eh. Ay, ma'am, pwede ba mag-ano na ako? Ma'am, tatawag na lang ako ulit sa'yo maya, mag-ano lang ako. Mag-decide lang ako saglit ng kahit mga 30 minutes lang. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Saglit lang talaga, ma'am. 30 minutes. Tanungin ko din si mama. Sige, ma'am. Thank you.
Kasi nga dito. Wala na daw lain. Wala. Yeah, wala na daw lain sila makita. Third engineer niya. Ako na lang daw. Nya, pinahanglan daw dayon na ito kay murag na din hitabo sa kuan. Sa engineer. Ay, order ko. Ato sa Brazil. Mas layo pa. Kung sa Europe, dari Asia niya, Europe, ang Brazil kay diri. Saan man ako? Ano, ano man diri na Pasko. Wa pa ako nakapasko diri. Sukad pa 2015. Gusto ko magpasko diri. Saan man tawagan si mo? Ikaw pa di sa Iron? Ha? Hindi ko nagpasap yun? Hindi ko na yung sukan. Ano maminaw ito ako? Ha? Hindi ako sa kanya. Hindi ka masugot? Ha? Nga naman. Hindi na aganahan mo sa tayo. No. Ha? Hindi kayo gusto mo dako pa ito balay. Okay na to? Basta maguban lang ta. Sige din ako masakay. Pinangga ni ko. Ha? Nga naman. Hindi na ako ito. Sorry sa mama. Ha? Sure, masal ko din na. Busy mo sugat sa mama. Sorry sa mama. Ma, kanang natawagan ko sa opisina mga kinahanglan doon nila o kuan third engineer. Nawa daw sila ay makuha niya. Ako na daw niya. Ang larga kaysa kuan na yun. Sa ministry. Ha? Ako ang sultihan sa apit. Sultihan ako nga pasabton. Sama? Pasabton nga prank na niya. Prank! Hilak man siya, oy. Hilak di kabit. Ha? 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 It's a prank! Wala kayo kita sa cellphone? Ha? Pinangga man kayo ko ano yung mong langga ay. Langga ko ni mo? Kayo. So yun po yung balita namin. Hindi daw muna ako sasakay, sabi ni Bunso, kasi ayaw niya muna sumakay. Kaya nga umiyak siya. Sorry. Hindi daw muna ako sasakay kasi mamimiss niya daw ako. Ano daw, okay na daw yung bahay namin, tapos okay na daw lahat. So di na daw kailangan ng sobra pit, no? Okay na. Kaya hindi na daw ako sasakay. Doon po nagtatapos ang prank ko kay Bunso. Sobrang affected siya. Sana nagustuhan nyo, guys, kasi sila yung may request nito, ipaprank ka daw eh. So hanggang sa muli, paalam. Galing ko talaga mag-acting. Shout out kay George Wilson Chan, Emmanuel Leviste, Mimi Yami from UAE, Joy Garcia from Hawaii, GR Onda, Dudes Lungkang, Jolly Bro, Jeffrey Store and Mami Floor from London, and John Christopher Pimienta ng Australia.